Welcome back sa Mathusay General Math Tutorial. In this lesson, pag-aaralan natin kung paano mag-solve ng rational inequalities. Let's start! Ang pag-solve ng rational inequalities ay iba sa paraan ng pag-solve ng rational equation. So, kung magsasolve tayo ng rational inequality, may 5 tayong steps na susundin. So, ang unang gagawin natin ay i-rewrite natin ang inequality with a single rational expression. So, kailangan ang ating left side of the inequality ay single rational expression at ang right side ng ating inequality ay 0. So, depende na kung anong inequality ang ating pinag-uusapan. Greater than, less than, greater than or equal to, or less than or equal to. So, kapag na-rewrite na natin siya into single rational expression, so, ang gagawin natin sa step number 2 ay we have to get meaningful numbers by setting the numerator equal to 0 and setting the denominator equal to 0. So, ibig sabihin, yung ating numerator at denominator now ay i-equate natin equal to 0. So, from these meaningful numbers na ating nakuha sa numerator at denominator, magko-construct tayo ng number line. So, sa number line, i-identify natin ang intervals at pipili tayo dito sa number line ng mga test points. So, kung magka-satisfy yung given test point, ibig sabihin, yung interval na yon ay solution ng rational inequality. So, lastly, since na-identify na natin ang solution, no? So, we have to express our answer in interval notation o di kaya in set builder notation. So, para mas maintindihan ang proseso ng pag-solve ng rational inequalities, so, let's have these examples. Example number 1. Solve the inequality x plus 2 all over x minus 3 less than or equal to 0. So, kung mapapansin natin yung ating given na rational inequality ay nakasulat na into a single rational expression, especially itong nasa left side ng rational inequality. So, instead na mag-solve pa tayo para gawing single expression since it's already done, so proceed tayo sa step number 2. So, ang gagawin natin is kukunin natin ang numerator at ang denominator at i-equate equal to 0 to get the meaningful number. So, ang numerator natin ay x plus 2 equals 0. So, kapag i-equate natin, i-solve natin ang x will be negative 2. So, ang denominator naman ay x minus 3. So, kapag i-solve natin, x will be positive 3. So, ang mga meaningful numbers na meron tayo ay negative 2 at positive 3. So, gagamitin natin itong dalawang number to construct our number line. So, sa step 3, gamit itong meaningful number sa meron tayong negative 2 at positive 3. So, from here, aalamin muna natin kung ang 3 ba ay parte ng solution at kung ba yung negative 2 ay part din ng solution. So, going back sa ating meaningful number, kapag isa-substitute natin siya sa original equation, so say, kunin natin ang denominator, which is, yung meaningful number is 3, right? So, kapag ang 3 ay isa-substitute ko sa original na equation, so 3 plus 2 is 5. So, sa denominator naman, 3 minus 3, it will be 0. So, hindi pwede. So, ibig sabihin, ang 3 ay hindi parte ng solution. So, kapag hindi siya parte ng solution,
sa ating number line, kailangan i-indicate natin na open interval. So, ibig sabihin, maglalagay tayo ng circle, open circle, unshaded yan. So, to indicate na yung 3 ay hindi parte ng solution. Now, if we substitute naman the negative 2 sa ating original equation, negative 2 plus 2 is 0. So, if you divide 0 by any number, 0 pa rin yan. So, 0 less than or equal to 0 is true. So, ibig sabihin, ang 2 ay parte ng solution. Kaya, meron tayong close interval. So, pag close interval, i-indicate natin, i-shade natin yung ating circle. So, to show na ang negative 2 ay parte ng solution. So, kung mapapansin ninyo, yung ating number line ay nahati sa tatlong region. So, hatiin natin siya sa tatlong interval, A, B, at C. So, ang interval A, pinag-uusapan natin dito ay yung mga number na mas maliit sa negative 2. So, negative 3, negative 5, and so on. Sa interval B naman, pinag-uusapan natin lahat ng number na nasa gitna ng negative 2 at positive 3. Sa interval C naman, pinag-uusapan natin lahat ng numbers na mas malaki sa positive 3. So, meron na tayong number line. So, ngayon, i-identify natin ang mga test points. Sa interval A, ang test point na kukunin ko ay negative 3. Sa interval B naman, sa gitna, ang kukunin ko ay 0 kasi mas madaling mag-substitute kung 0 ang ating x. So, sa interval C naman, kukunin ko ay x equals 4. Kasi siya na yung pinaka-least, no, na integer na mas malaki sa 3. So, ngayon, itong mga test points natin ay isa-substitute natin sa original na inequality. Titingnan natin kung mag-hold true siya or not. So, let's start with interval A. So, kapag nag-substitute tayo ng negative 3 sa ating inequality, we have negative 3 plus 2 all over negative 3 minus 3 less than or equal to 0. So, negative 3 plus 2, it's negative 1. All over negative 6. So, negative 1 divided by negative 6 is positive 1 over 6. Which is, in this case, hindi siya tama. Kasi, hindi naman malaki ang hindi naman maliit ang 1/6 sa 0. So, this is false. Now, how about if we substitute yung test point natin na 0? So, if we substitute 0 to our inequality, we have 2 sa numerator, sa denominator naman is negative 3. So, we have negative 2/3. So, since negative ang ating pinag-uusapan, mas maliit siya sa 0. Right? So, in this case, ang interval B ay true. Ang interval C naman, kapag isa-substitute natin ang test point na 4, so, 4 plus 2 is 6. 4 minus 1 is 4 minus 3 is 1. So, 6 is not less than 0. Diba? So, in this case, false ang interval na C. Since yung interval B ay nag-hold true, so, ang solutions na pinag-uusapan natin ay mula sa negative 2 papuntang 3. Pero hindi kasali si 3. So, kapag nagtetest tayo pala ng ating test point, sinasuggest ko na magsimula kayo sa gitna. Kasi pag true yan, automatic false na yung dalawang nasa gilid. Pero kung false ang inyong interval sa gitna, so ibig sabihin, true na yung magkabilang gilid. So in this case, dahil alam na natin from our number line na ang solution ay mula sa negative 2 papuntang 3, so ipapakita natin ito into interval notation. So in this case, ang solution natin ay negative 2
going to 3, but 3 is not included. So, kung titingnan nyo, close interval, bracket, negative 2. Ibig sabihin, kasali si negative 2 hanggang sa number na 3. Pero ang 3 ay hindi kasali. So, pwede rin natin siyang isulat in this set builder notation ng ating solution, no? So, the set of all x, which is an element of real number, such that ang x natin ay greater than or equal to negative 2 but less than 3. So, therefore, the solution set of the rational inequality x plus 2 all over x minus 3 less than or equal to 0 ay mula sa negative 2 hanggang 3. Pero ang 3 ay hindi kasali. Klaro? Let's have example number 2. Solve the inequality 2x all over x plus 1 greater than or equal to 1. So in this case, hindi single rational expression ang meron tayo, kundi meron pa tayong 1 sa right side of the inequality. So para gawing 0 yung ating right side of the inequality, mag-a-add tayo ng negative 1 to both sides of the inequality. So we have 2x over x plus 1 minus 1 greater than or equal to 0. So this time 0 na yung ating right side of the inequality. Pero yung left side naman ay hindi pa single rational expression. So we will combine these. So ang LCD nito ay x plus 1. So we will have x plus 1. So x plus 1 divided by x plus 1 is still 1 times 2x, so kaya 2x. So x plus 1 divided by 1 is x plus 1 times the negative 1, kaya meron tayong negative x and negative 1 sa numerator. So this is greater than or equal to 0. So again, since pwede pa nating i-simplify ang numerator, so we have x minus 1 all over x plus 1 greater than or equal to 0. So in this case, yung ating rational inequality ay nakasulat na into a single rational expression yung left side nito. So from here, kukunin na natin ang numerator at ang denominator at i-equate to 0. So ang numerator is x minus 1. So equal to 0. So ang meaningful number natin sa numerator ay x equals 1. Sa denominator naman, ang ating denominator ay x plus 1, di ba? So equate equal to 0. So ang value ng x is negative 1. So ang meaningful number na ating pag-uusapan ay ang positive 1 at negative 1. So magko-construct na tayo ng number line. So negative 1 and 1. So itetest natin ngayon kung kasali ba ang negative 1 at positive 1 sa ating mga solution. So kapag nag-substitute tayo ng negative 1 sa ating original na inequality, magiging 0 ang denominator. So ibig sabihin, ang ating negative 1 ay hindi parte ng solution. Kapag nag-substitute naman tayo ng positive 1, so 1 times 2 is 2. All over 1 plus 1, that's still 2. So 2 over 2 is 1. So equal. So ibig sabihin, ang 1 ay parte ng solution. Kaya shaded yung ating circle. So close interval yan. So again, from this point, nakikita natin na ang ating number line ay nahati sa tatlong intervals, A, B, and C. So ngayon, pipili tayo ng test points sa bawat interval na ito.
So, ang test point sa letter A, pinili ko ay negative 2 kasi mas maliit siya sa negative 1. Right? Sa interval B naman, pinili ko ang 0 kasi mas madali siyang i-substitute. Total, nasa gitna naman siya ng negative 1 at positive 1. Sa pangatlong interval naman, ang pinili ko ay 2. So, isa-substitute natin tong mga values na ito sa ating original na inequality. So, in this case, gusto kong magsimula sa gitna kasi pag maging true ito, false na yung dalawang interval na natira. Pero pag false ito, ibig sabihin true yung A at C. So, let's start with letter B. So, kapag sinubstitute natin ang 0, no, sa ating original inequality, negative 1 over 1. So, negative 1 divided by positive 1 is negative 1, which is false. So, ibig sabihin, yung mga numbers na nasa gitna ng negative 1 hanggang 1 ay hindi na solution ng ating inequality. So, in this case, gaya ng sinabi ko, pag false ang ating gitnang interval, true na yung ating remaining intervals na A and C. So, in this case, isi-shade na natin ang ating number line. So, lahat ng numbers simula 1, positive 1, up to infinity ay parte ng solution. At lahat ng number na malaki sa mas maliit rather sa negative 1 hanggang negative infinity ay parte rin ng solution. So, sa step number 5 natin, ang ating final answer should be in this way. So, in interval notation, ang ating solution ay negative 1 to negative infinity, union, so 1 to positive infinity. Take note, ang 1 ay included, right? Kasi kanina nung tinest natin yung meaningful number, yung 1 ay parte ng solution. So, in set builder notation, pwede nating sabihin na ang solution nitong inequality ay the set of all x such that x is an element of real number and x should be less than negative 1. Ibig sabihin, ito yon, lahat ng mga numbers na mababa sa negative 1 or yung mga numbers na greater than or equal to positive 1. So, yan yung mga solutions. So, madali lang mag-solve, right? Example number 3. Solve the inequality x over x minus 2 less than 3 minus 2 over x minus 2. In this case, again, pansin nyong hindi single rational expression ang meron tayo, kundi marami tayong rational expression. So, kailangan natin i-rewrite itong expression, itong rational inequality na kung saan 0 ang ating right side of the inequality at magiging single expression lang ang meron sa left side. So, pwede nating i-rewrite it in this way, no? So, x over x minus 2 plus 2 over x minus 2 minus 3 less than 0. So, lahat ng ating rational expression ay nasa left side na. So, take note na ang denominator nitong mga fraction ay pareho. So, pwede lang nating i-add kasi common, nag-a-add tayo ng similar fraction. So, we can simplify this as x plus 2 all over x minus 2. Right? So, minus 3 less than 0. So, again, hindi pa rin siya single rational expression. So, ang magiging LCD natin dito ay x minus 2.
So, ang x minus 2 divided by x minus 2 is still 1. 1 times the numerator, you have x plus 2. Sa kabila naman, ang ginawa natin ay x minus 2 divided by 1 is x minus 2 times negative 3, you'll have negative 3 times the quantity of x minus 2 less than 0. So, this time, simplify natin ang numerator. So, we have x plus 2 minus 3x plus 6 all over x minus 2 less than 0. Again, we further simplify and combine like terms sa ating numerator. We have negative 2x plus 8 all over x minus 2 less than 0. So, in this case, napahaba yung ating proseso kasi kailangan nating simplify muna ang ating rational inequality. So, single expression na tayo meron sa left side at 0 na yung nasa right side. So, proceed tayo sa step number 2. Alam natin na nare-write na natin itong rational inequality into negative 2x plus 8 all over x minus 2 less than 0. So, this time, kukunin natin ang numerator at ang denominator. So, ang numerator ay negative 2x plus 8 equals 0. So, kapag magsasolve tayo ng value ng x, so, magiging 4 ang value ng x kasi negative 2x equals negative 8. So, dividing both side by negative 2, magiging positive 4. So, sa numerator naman, x minus 2 equals 0. So, ang value ng x ay 2. So, meron na tayong mga meaningful numbers, 4 and 2. So, ang next na gagawin natin ay magdodraw ng number line na kung saan nakaplot ang ating meaningful number na 2 at 4. So, ngayon, pupunta tayo ngayon sa ating number line at ititest natin kung parte ba ng solution ang 2 at ang 4. So, take note na kapag sinubstitute natin ang 2 sa ating inequality, magiging 0 ang denominator. So, it's understood na ang 2 is not part of the solution. Kapag naman sinubstitute din natin ang value ng numerator which is 4 sa ating original na inequality. So, say negative 2 times 4, that's negative 8 plus 8, magiging 0 ang numerator. So, since you will be dividing 0 by any number, so dapat equal to 0. Since hindi naging tama ang inequality natin, hindi naging true, so hindi rin kasali si 4 sa ating solution. So, kaya open interval tayo meron. So, from here, again, meron tayong tatlong intervals, A, B, and C. So, from this interval, pipili tayo ng test values, mga test points. So, sa interval na A, pipiliin ko ang x equals 0. Kasi ito yung number na mas maliit sa 2. So, sa interval B naman, pipiliin ko ang number na 3. Kasi siya yung nasa gitna ng 2 and 4. Sa interval C naman, pipiliin ko ang value na 5. Kasi siya yung mas malaki kaysa sa 4. So, sa substitute natin ito sa ating simplified na inequality na nasa step 1 na sinolve natin kanina. So again, I'll start in the middle. So if I'll substitute positive 3 sa ating inequality, we'll have negative 2 times 3 is negative 6 plus 8 positive 2. So 3 minus 1 is 3 minus 2 rather is 1. So, kung papansinin natin, 2 is not less than 0. So, kaya false. So, understood na ang interval na A at interval na C ay
true. So, kahit i-check natin, true pa rin yan. So, in this case, dahil true ang A and C, isi-shade na natin ang ating number line. So, ibig sabihin, lahat ng number na mas malaki sa 4 ay parte ng solution. So, next naman, isi-shade natin ang interval sa C. So, lahat ng numbers na mas maliit sa 2 ay parte ng solution. So, we rewrite this using the interval notation. We have our solution 2 to negative infinity, union 4 to positive infinity. Or in set builder notation, our solution is the set of x element of real number such that ang x is less than 2 or x is greater than 4. Let's take the last example. Example number 4. Solve the inequality. 3 over x minus 2 less than 1 over x. So again, kailangan natin siyang i-rewrite into a single rational expression yung left side ng ating equation. Left side ng ating inequality. So, we will add negative 1 over x sa both sides ng inequality. So, we have 3 over x minus 2 minus 1 over x less than 0. So, this time 0 na yung ating right side of the inequality pero hindi pa single expression yung left side. So, in this case, ang gagawin natin is to get the LCD ng x minus 2 at ng x. So, ang LCD nito ay x minus 2 times x. So, the quantity of x minus 2 times x divided by x minus 2, may iwan na lang is x times 3. That's why you have 3x here. So, if we have x minus 2 times x divided by x, so makakancel si x, may iwan is x minus 2 times negative 1, kaya meron tayo sa numerator na negative 1 times the quantity of x minus 2 all over x minus 2 times x less than 0. So, again, isi-simplify natin ang ating numerator. So, sa numerator, meron tayong 3x minus x plus 2 all over x minus 2 times x less than 0. So, we can still simplify our rational inequality. So, we have 2x plus 2 all over x minus 2 times x less than 0. So, sa step pa lang na ito, kailangan talaga nating gawing single rational expression ng ating left side ng equation. Kasi para mas madali nating makuha ang mga meaningful number. So, from there, alam natin na ang 3 over x minus 2 less than 1 over x ay pwede nating i-rewrite as 2x plus 2 all over the quantity of x minus 2 times x less than 0. So, kukunin na natin ang numerator at ang denominator. So, ang numerator ay 2x plus 2 equals 0. So, we solve for the value of x. So, ang x is negative 1. Sa denominator naman, may dalawa tayo sa denominator. Ang una ay x minus 2. So, kapag i-equate natin siya equal to 0, ang x ay positive 2. Ang isang meaningful number naman sa denominator ay yung x. So, kapag i-equate natin siya to 0, so ang x is equal to 0. So, ngayon, kakaiba itong example dahil meron tayong tatlong meaningful number na pinag-uusapan. Negative 1, 0, at positive
2. So, we will use this to construct our number line. So, ang number line natin, may negative 1, 0, at positive 2. Na ngayon, again, itetest natin kung ang negative 1, 0, at positive 2 ba ay parte ng solution. So, isa-substitute natin to siya dito sa simplified natin na rational inequality. So, obviously, ang value ng x which is 0 at 2 ay hindi nakasali kasi pag yan naging equal to 2 or equal to 0, magiging undefined ang ating inequality. So, ang 0 at ang 2 ay hindi rin kasali. So, kapag sinubstitute natin ang negative 1 sa ating original na inequality, so, mapapansin natin na magiging false. So, magiging positive yung ating value. So, kapag sinubstitute natin yung negative 1 sa ating inequality, so negative 1 times 2, that's negative 2, plus 2, 0. So, kapag magdi-divide tayo ng 0 by any number, 0 pa rin yun, which is 0 is not less than 0, but they are equal. So, kaya ang 1 ay hindi kasali. So, again, open interval ang ating circle dito to indicate na ang negative 1, 0, at 2 ay hindi kasali sa solution. In this case, iba itong example natin kaysa sa mga naunang examples dahil 4 ang magiging interval na pinag-uusapan natin. So, lahat ng numbers na mas maliit sa negative 2, numbers na nasa gitna ng negative 1 at 0, numbers na nasa gitna ng 0 at 2, at yung mga numbers na mas malaki sa 2. So, we will have the test points sa bawat interval na yan. So, sa interval A, pinili ko ang negative 2. Interval B, pinili ko ay negative 1/2 kasi nasa gitna yan siya ng negative 1 at 0. So, sa interval C naman, pinili ko ang positive 1 kasi mas madaling substitute. At interval D, pinili ko ang 3. So, in this case, gagamitin pa natin yung technique na magsisimula tayo sa gitna. So, I'll start with letter B, sa interval B. So, itetest natin kung ang x equals negative 1/2 will hold true. So, kapag i-substitute natin yan siya, so 2 times negative 1/2 plus 2 all over negative 1/2 minus 2 times negative 1/2 less than 0, ito ay magiging false. So, ibig sabihin, ang mga numbers mula negative 1, sa gitna rather, ng negative 1 at 0 ay hindi solution. So, it's understood na ang A, interval A at interval C ay mga set ng solution. So, i-check lang natin, no? Para maging klaro. So, kapag sinubstitute natin ang negative 2 sa ating inequality, true ang ating inequality. Sa interval C naman, kapag sinubstitute natin ang 1, magiging true din ang inequality. So, ibig sabihin, ito, mula sa mga number na mas maliit sa negative 1 hanggang negative infinity ay solution. Lahat ng number na nasa gitna ng 0 to 2, pero hindi kasali ang 0 and 2, ay mga solution. So, itetest na rin natin kung kasali din ba ang mga numbers na mas malaki sa 2. So, kapag sinubstitute natin ang test point na 3, so mapapansin natin na magiging false ang ating inequality. So, in this case, isi-shade na natin yung ating number line. So, indicating na ang solution ay yung nasa gitna lamang ng 0 and 2 at yung mga number na mga mas maliit sa negative 1. So, to rewrite our answer into interval notation, we have negative 1 to
negative infinity, yun 0 to 2. Ibig sabihin, hindi kasali si 2 at si 0 at si 1. So, kaya open interval, parenthesis ang gamit natin. So, in set builder notation, we can also say that the set of our solution is the set of all x element of real number such that yung x is less than negative 1 or yung x natin is greater than 0 but less than 2. Ibig sabihin, nasa gitna siya ng 0 or 2. Klaro? Pause this video and try these exercises. If tapos na kayo, you can type your answers on the comment section. Kung nakatulong ang videong ito para mas maintindihan ang paraan ng pag-solve ng rational inequalities, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Remember, ang sekreto para maging mathusay, matuto at mag-ensayo. Panoorin ang susunod na episode at matutong mag-represent ng real-life situation gamit ang rational function at paano mag-represent ng rational function through its table of values, graph, and equation. See you next time. Bye!